Malamig ang simoy ng hangin, mga bata sa labas na nangangaroling. Pero walang mabibigay sa kanila kasi walang pera ang tao ngayong new abnormal. Sa inyo mga kansan, ako nga pala si Paulol. Simulan na natin mga memes ngayon. Gusto ko malaman na may naatupag nyo ngayong new abnormal. Simulan na natin. Galing kayo 1N. Simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Eh! Sa akin ay Mukhang nagpa-branch out na si Jose Marichan. Palala na ng palala ang mga edit nyo. Hey! Buda! Hey! Puta, tartalo na yung kanta ko kanina. Ba ito nagagawa ng new abnormal kahit si Jose Marichan hindi niya malalagpasan. Upo siya, flip top. Buda. Katahimikan! Katahimikan! Sunod! Galing kay Zombie TV. Iba nga naman ang simoy na hangin ngayon. Napapaganja ka, ganja, Buda. B1. Pinakagusto ko dyan, C4 ha. Yung pinakamasarap dyan. C4 ba yung ano? Chinese spaghetti, tsaka chicken joy. Ano yung ano doon? C3 pala. C3 ha. Alam mo, malapit na. Ay, importante nagsinubukan natin, di ba? Parang Buda. So, na... Buda. Galing kay Yazi. Grabe, ang daming positive reviews dito. Rapid tempo siya pag talaga easy talaga ng mga Pilipino. Kaya mahal na mahal ko kayo eh. The new normal snack house. Basta hirap ng buhay ngayon sa new abnormal. Kanya-kanyang paraan para kumita. Kanya-kanyang paraan para magkahanap buhay. At magaling. Palakpakan natin. Baka naka-hit yan ng tamang inspirasyon. Diba? Para mapakain ang sarili at ang kanilang mga mahal sa buhay. Sunod! Simoy na yung hangin. Ang hangin na... Ayan, sobrang simoy na. Galing kay Gia. Magiging iba ang amoy mo dyan, Gia. Nung bata ako, ginagamit ko diyan. Akala ko kasi sabon. Ano ba? Kasi hindi ko kasalanan ito. Nawala na yun, di ba? Hindi na ako mukhang puday, di ba? Dahil nag-ahit na rin ako. PH, di ba? Pampi sa PH ay Paulul. Kaya mag-subscribe kayo sa ating membership para bigyan nyo rin ako ng care. At mas maaga nyo mapapanood ng mga video. At makakagamit na rin kayo ng mga membership buttons na ngayon lang natutunan ng iba kong mga members. Baka magaling mga pamangkin. Mukhang naghahanap ka kayo sa ating mga features. Sunod! Pinapabula ko pa yun dun sa sa tabo eh. Kaya pala ono ako sa mga babae sa TikTok. Kasalanan ng PHK. Sunod! Galing kay Adrian. Someday. Sadali, parang yung una ko rinig dun sa music, parang galing sa pangalan, no? Parang galing sa Doki Doki Literature Club, no? Ako lang ba yun? Alam ni Tito Harry, ang simoy ng ubo sa labas. My prince will come. Amoy ubo sa labas ngayon. Sunod! Ganja. Aba, magaling! So, sobrahan sa ganja. Maraming salamat, it's me, boy. Kaya katol pa. Sunod! Galing kay Shippuden. Tol, ito ba yung avatar? Ito ba yung nauso ngayon yung nagpa-post sa Facebook avatar? Puro yun na nakikita ko. Wala na ako nakikita kung puro yun. Pero diba, kaya natin sila magsaya. Saglit lang din naman yan. Punyata! Hindi tulad ng GCQ, leche. Ilang buwan pa, ilang taon pa. Sunod. Kung nakabigay din lang tayo lahat paglabas sa atin para di tayo matablan ng corn beef. Buhang kita dyan eh. Sunod. Galing kay Earl Kun. No one, absolute on. Mga nangangaroling. Pwede na po ba kami mag-start? Hindi. Wala pwede mag-start. Wala kang pambayad ng tao eh ha. At ilan pa kayo. Ito, mag 5 piso. Maghati-hati kayo. Bili ka ng candy sa sari-sari store para mabarehan. Sunod. Galing kay Guni. Okay, may patrol! Okay, may patrol! Noy! Tama! Nakas! Whirlwind Sprint! Kaya pag nakita ko si Buknoy, ayoko nang lumapit. Mag-whirlwind sprint na rin ako palayo sa kanya. Ito yung takbo mo pag wala kang quarantine pass. Tapos pinakita kang tanod.
Ibig ko tayo maglaro ng Skyrim. Mabuti yung 25k lang laro tayo Skyrim. Sunod. Hindi ko natin natapos yung main part ng game eh. Galing sa best memes. When sir, bawal lumabas ang CEO. Whirlwind Sprint! Maraming salamat. Diba kahit Jose Maricha, kailangan ka magsuot ng face mask. Walang pinipili ang batas. Kahit batas ka ng Pasko. Sunod. Galing kay Weber. Mukhang masyado ka na-excited sa Pasko. Kuya, nasa ng potato salad? Nasa ng ham? Pwede ba lagpasan na natin itong taon to? Pwede ba dumiretso na lang tayo sa New Year? Tayo ko na ng GCQ. Gusto ko bumalik sa new normal. Diba? Nagiging abnormal mga tao ngayon dahil sa quarantine. Kailangan natin itigil. Sunod. Galing kay Kim Lee. Best... Masyado sariwa ang hangin. Ang hangin. Naghahanap ng sariwa. Mukhang nabigyan siya ng bata pass. Tito Rafi, pag ikaw talaga po ipili ng mga title, alam mo mapapaklik ka, no? Hindi pa tagto sa Pornhub. Sunod. Gusto ko amateur, hindi age gap. Sunod. Simay ng hangin. Ang hangin na malamig na. Mukhang malamig na kasi ang hangin kaya naghahanap ng init. Sunod. Galing kay John Lance. Uy, napaupo lang si Tito Bong. Hindi na umaabot yung oxygen sa kanya eh. Nakakalimutan niya na meron siyang suot. Sunod. Galing kay Zyro Senpai. Multiply integer. Paano? Meron din tayo natututunan dito sa channel. Kahit paano, diba? Positive times positive equals positive. Wag lang sa COVID. Negative times negative equals sa positive. Kaya sa channel natin, lagi tayo ditong negative. Dahil lang pag maraming negative, nagiging positive po. Tsaka hindi pwedeng lagi na tayong positive sa buhay. Kaya ang daming tanga naglalakad eh. Hindi nasasabihan. Boknoy, wag kang tatakbo. Sunod. Yung kinagat mo yung dulo ng lapis para lumabas yung erase. Nangingilo na ako ngayon pa lang, naalala ko na. Para-paraan lang yan, diba? Ang turay na matalino at nagbumultiply na integers, tinatanggal na lang eraser sa lalagyan. Kasi ganun din, pag kinagat mo, may matitira sa ilalim, parang tagyawat pag tiniris mo. May babalik dun eh, diba? Matalino tayo dito. Maraming salamat, Gewon. Kaya ako ginagawa ko, kinukut-kut ko yung gilid ng cutter para makuha ko, para matanggal ko yung glue at makuha ko lang eraser. Sunod! Kung nakaka-academic freeze tayo, ako na bahala sa inyo magturo ng kaalaman. Ano kay Gilem, Jose Marichan with Shopee na mayaman na naman ang Lazada at Shopee at syempre si Jose Marichan. Kahit hindi na niya maabot yung mga kinakanta niya ngayon, diba? Nabubuhay siya sa memes. Ganun na siya kalakas. Mukhang mababang kalidad ng ganja ang ginamit niya sa nangyari sa mukha niya. At panguli galing kay Hachu. Yep, ito na nagagawa ng quarantine. Pero okay, mukhang tapos na tayo. Dumating na tayo dito, alam mo na. Parang social naman. Yun yung takure. Diba? May langgam pa doon eh. Inaamoy ako asukal. Ano pa ang kwenta nun? Nasira lang din. Napagalitan ka lang ng mga architect ngayon. Magalit sa'yo si Tito Oliver. Mali, kumalat na, hindi pwede. Ganun din, hinalo mo na rin. Ano yun? Okay na. Masaya na ulit si Tito Oliver. Tapos lagyan mo ng tubig. Nangingilo ko, pero sige lang. Lagyan mo pa! Kulang pa yan. Nainitan ako sa jacket na suot ko. Bumili lang kayo ng merch. Easy plug. Yun! Tubig! Yun! Pucha. Haluin mo. Bilis! Uhaw na ako. Wala akong tubig dito. Yeah, gusto ko naririnig. Hindi umaabot sa dulo yung ano mo. Susok mo pa! Susok mo! Masyado mataas yan. Hindi mo pa ka nakahalo yung ilalim. Okay na, inumin na natin yan. At tapusin na natin dito ang video. Maraming salamat sa mga nanood. Sana mag-iingat kayo ngayong quarantine.
Abot naman na kayong 10 minutes. Diba? Comment pa kayo ng mga gusto yung topic sa channel. Huwag niyo matay like, share sa mga nakikinig at uhawin yung friends. At huwag niyo matawag subscribe. Paulo out. Sana yan.